So yun, what's up mga ka-best friend? Mga armies, ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Tayo ay mag-unbox ng binili naming laptop ng aking kapatid. Ito. Ito yung Lenovo. Ayan. Guys, kabibili lang namin kanina. So, yan, tignan natin. Lenovo. Hindi sa akin to ha, sa kapatid ko. Magiki-unbox lang ako. So yan, basahin natin yung kanyang specs. CPU niya, processor niya is Core i5 Intel 1.6 GHz. Tapos meron siyang 1 TB na storage. Then meron din siyang 1 to 8 GB na SSD. Yung SSD po, yun po yung bagong technology ng mga laptop para mas mabilis. Kung iba hindi nila naiintindihan kung ano ba yung SSD na tinatawag. Then meron din siyang 14.0. Yan. Yun po yung kanyang screen dahil sa kanya. So yan, umpisa na natin. Buksan na natin. Ano ba? Mukhang malaglag. Wala tayong pambayad. Yun. Oops, dahan-dahan. Malaglag. Oops. Yun. So, ito na nga guys. Ang nipis guys. Tcharam! Ayan. Sobrang nipis guys. Lenovo. Ang gaan siya guys. Ang parang sarap dalhin kung saan. So yan. Pwede rin kung papay-pay ka niya. Sobrang gaan niya guys. Ganda. Ayan. Buksan natin. Wow. It's beautiful. Ayan. Open agad oh. Yan. So yun guys, ito sobrang nipis talaga, ganda dalhin, madaling dalhin, masarap dalhin kasi napakagaan at napakanipis. So yan, meron siyang port, yan, hindi nyo makita. Bali, tatlo yung niya guys, tatlo yung USB port niya, yan o. Tapos meron din siyang HDMI. Tapos yun yung power plug, saksakan ng power niya. Tapos meron din siyang ayun, meron siyang microphone, headset. Yan, dito sa kabila. Yan, focus natin. Focus. Yan. Tapos meron po siyang card reader. Ayan. So, all in one. Ang galing. So, yan. Ngayon, try natin paganahin guys. Kung gaano ba siya kabilis. Ang galing guys. Pagka sarado nyo yung laptop, tapos ibubukas nyo ganun, automatic magpapower siya guys. Ganun siya kagaling. Di ba? High tech.
Saan mo ba openin? Ayan o. Nag-open siya agad. Kahit naka-shutdown po yan, tapos pag sinaraan nyo, pagka-open nyo, automatic nyo yung ipapower. Yan, ulitin natin guys, shutdown ko. Shutdown natin. Ayun, ang bilis din mag-shutdown. Isang click lang. Ganun siya kabilis guys. Ganun kabilis yung processor niya. So, I like this laptop. Promise. Kasi hindi sa akin, sa kapatid ko. So, yan guys. Sasarado ko. Tingnan natin kung magbubukas ulit. Ayan o. Automatic mag-open siya. Ayan o. Kita nyo? So, yun yung bagong feature niya. Kahit sinarado nyo, tapos pag binukas nyo, automatic magpapower na siya. So, ang galing, ang galing. Hindi mo na kailangan pindutin. So, yan. Yung bagong ano niya, bagong feature niya yung laptop na to. Ang galing, di ba? So, yan. Tingnan natin. Kalikutin natin konti. So far, ang ganda, ang bilis. Ayan. Sana all, no? Sana all, kasi hindi sa akin. Sa kapatid ko. Kasi school din na nga, gagamitin nila sa teacher kasi yung kapatid ko, gagamitin niya sa pagtuturo. So yan, kanina lang namin binili. So yan, pinapa-unboxing niya sa akin, pinapa-review niya kung ano, kumusta naman daw to laptop na to. So yan. Yung CPU niya, 1% lang nagagamit. So, tapos yung memory niya, 60%. Yung hard disk, 1%. So, network, 0 kasi wala pang ano. So, try natin itong i-connect sa internet. Mamaya. So, yun nga guys. Yan. Nakikita nyo na. Sana mag-focus. Ayan, hindi masyado makita guys, no? So, Intel R, ano siya, Core i5 1.6 GHz. Hindi ko lang alam kung anong generation to. Ang sabi pinagbilan namin, generation 9 or 10 daw to, itong Intel 5 na to. Intel 5, what I mean, i5. So, yan. So, yan guys, so far, ang ganda. Gusto ko tong laptop na nabili namin. So, sana all. Kasi hindi sa akin. Sa kapatid ko. So, yan. Try natin i-connect mamaya sa internet. So, yun mga ka-best friend, mga ka-armies. Kukonek natin gamit ang data. So, wala kaming ano dito, PLDT o etc. Ang ginagamit lang namin internet dito ay through data. So, share ko yung data ng cellphone para magkaroon ng wifi itong laptop. So, yan. Try natin yung ano, paano siya mag-connect sa cellphone para magkaroon siya ng internet. Iyon. Ang gulo ba? Okay, iyon. Try natin, guys. So, yan. So, yan. Gumagana guys. Ano na? Kita nyo ba? So, yan guys. So, ayos na ayos.
highly recommended po tong laptop na to. Lenovo. Yan guys, kung gusto nyo bumili, nire-recommend ko tong laptop na to. Napakaganda guys. Yan, Lenovo. Lenovo i5. Ayan. Kasi meron na siyang SSD na 128. Yun po yung magpapabilis sa laptop. So, yan guys. So, kung bago kayo sa aking channel, please subscribe down below. Then, please like and share. And paki-hit na rin yung notification bell. Kalimbang all. Ayan. So, yan. See you guys in my next video. So, yan. Bye-bye. Thank you.